Sagudayan nga ro ti surat, ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Rudel katiday. Rudel, nga napuluan iti nalipatak idin, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tasimang petak diti balay, nga ti malin asawak, manong nemi nga ni ani, iti ngaw-ngaw lang ang ngaw-ngaw, ngaw-ngaw ang ngaw-ngaw, di lang mabannog ang ngaw-ngaw nga ngaw-ngaw. Imbes ko mga makainanaak, iti panag trabaho nga nagmalmalim manong nemi, hanata, ngaw-ngaw, ngaw-ngaw. Kudududwada nga gina, taltalo kam lang agkakambalay. Isot makaringgor. Anyaman detoy, anyaman digitoy, nakawarwara ka manen, si Cassian nakawarwara ka manen. Anong turno sa tino madamdama? Kaya pwede nito madamdama pa ilang. Edit mo nagurus mo, alan? Madama pa lang araramid ito assignment ko na lang. Madamdaman ko itong urnosa ka. Pastor no, simitaan, nakawarwara ka, ngobing, puros may tulong mo, imbos ko mga makatulong ka. Sikawati, agiwara, sikawati, ay, magsasapo aya. Nay, natakamad gaya man, Rudel. Ay, adayo pa tayo ko, nga mangigkot, hingiwat mo. Takasan nung aming dati anak mo, nagrigat na may suro. Isurom at nasihat na sa mga bugkawan, sa mga taratatan. Nakapimpinas ko matimin ng isum. Anak, di ka gwarawara, nang urnusak ito na madamdaman. Kung na urnusak, ay, ako, kanawa pa una ka. Isuman galad ko. Abay, nga mabaling ko. Pumanok man lang eh. Ay! Sang-sangpet mo sa kalpalsar, pumanok ka manan. Gabot na amok, nga tao-tao ka manan, tao-tao. Siya po, tila mo lang, di mo lang maikadatang ugalim. Awan din na ulimak, dito yung balay, no, anda ka. Sala na ulimak, dito no, awang ka. May saka ba eh? Nakasano ka, sumao ka man. Nagpatasak mo, palsen na panagsasawap, na pagnakmam. Tunukon, matumpa ka. Anak ko nam! Ulit naman! Harapin naman! Pinanawaklatan man. Ay, apay manen, Rodel. Mana maya? Nagkumatang ti mainom? Inumak man ti kastang ugali ti asawak. Di po lusag balbali. Pagbalbali mo ayat, atakit ngiwatan na ron. Dinamot pagkisaritat na siyaat. Mo, kasaritan nga na siya at ti may isang tao, agtong palang sigod. Ngayon no, kasi pa nakisarita, awan na. Adadang tawmanggad ti ulo da. Tapos naman ti bagbagaking ko na. Ngayon pati ni Shirley nga anak miya ka talaga nga masurom. Di na kahit kastang ugali, asawa, gana, inana. Tapos lumuklukbag ni bakit mo. Kasla dabyana. Kaslawan sant ganas mo nga mga rakop keng kuwana. Tsak man na mo. Pinamod na mo kitain ti bagina. Tapos may sakla nga mekaniko. Sabi kasta palat nasawak mo, kapaw. Kaya tama nga hampay agad ni Shirley. Awan, panawin ko keng kuha na. Si Kamalit nagko na. Tikas diya nga lukmig na. Hida pa ganas mo nga marakop nga mangrabaw keng kuha na. Mayat at kudson, pagkudson na ba? Hanga kasta nga dagos, hanga kasta adati ti pamagi manong nemi ni Ani. Slimisuni di, nalapsak. Uy, naman mo kiso na iti restaurant, tamay sa iso na idi nga waitress. Sexy nga waitress manong. Nakam-adu kami idi nga karibal. Naman pa'y tricycle driver ak idi, diwan, nagbasa ak ti kinang mekaniko, king ka nakastrega kas mekaniko ti may isang atalier. Napang kumit inari mo na, baglagi din, tas ak ti kinayat na. Nga mitakit kas lagbabawi ako no apeng isot nagbaling nga asawa. Nakasaysayan mo pala, idi ada anak min nga daungtan na. Jesus apo. Agpaiso ko na ulikuteg, na alikuteg, nga natanggad di ulo ni Shirley. Ngayon, iti kasi di nga pa nang isuro na ad-ad nga tumanggan ti ulo ti anak mi. Kinuri siya. Awan na siya pa nakisarita kanya. Sipod idi nagbalinin nga bungangera. Ti awag na kanya, kanya na ani bungangera. Hamad ka din nga makiap-apa manong nemi. Ngayon, dadyalaan talaga nga nangiwat. At dala ibagana,
Adala ibaon na, jijijijijid. Adala saan na kayat, jijijijijid. Nasakit na baybayan ng tibagi naman. Nabanglumat ka dit, agdigos. Tanong agdigos, agmat ka agdigos. Huwag kaida kami. Dapat na ginigundahoy nga kahit mo kumang arakupan at agundahoy nga kahit kung bisituan. Miso pa kita agiwalan eh. Iwarin na kapainakuan. Talagang awanin ti urge na. Awamit kanya ko na. Para kinkuan. Ngayon na makitak dita nga sexy ta kayat na. Mapakit nga saan. Unak tinakim kuman. Naging ka nakasangpet ako awan na kununi. Ngay. Pagkapuam. Nagkapuam. Po na ikan. Hanggang kasta kumat na siya hata pa nagisaritam. Ani, kastoy ko nagkapuam lakay. Anaday, ginatang mo. Numakita matan nga arak agad. Kayat mo ka di nga yaramitan kat pulutan mo. Kasi ko Di ka yaramitan kat pulutan. Di siya ka mga ramit ti pulutan mo. Kasi kitag pulutan. Sakti arami din. Amos na awanan ti dungong kanya kay. Nabayagan nga sanak nga inasikaso. Kaslaon asawam. Di ba? No adda ka sa pulak, ni Shirley ti baon mo. Di ka men? Kasi parigan, naladawa ka na gawin. Kat nangan kayon. Kung namto kay ni Shirley, nga mandasaran ni tatang mo. Imbes ko mga sikat mangidasar kanya. O, pambarakot. Apag nalada ko ngamin. Ngabig ka, alaman? Kaya damat na kami talak mo. Makabala na kamad nga idasaran. Agasar din kamad lang nga agun-unin. Pero nga matitilang na lapayag ko. So nga sumardin kan mabaling ka di. Tasaklat at makamon. Siya kung ti makamo mangluto ti pulutan ko. Taami nga man naginom ka. Kursunat ang karti uminom. Hanak mabaling nga paritan, kaputa kursunat. Tabarbaring no, into no mabartay ka kung ngiyot ka ngiyot, baka maturot ko tungpain kan. Padaso na katungpain, talawang ka. Hindi na siya at nagtalaw ka. Hana to ko ram? Kaya magtalaw kan, awon to't bungangiran, awon to't nangiwat, hindi ito nga balay, na uli magkamton nga gama. Laga kahit mo gayam, nagtalaw ka. Ada babae, talnakan, tsakpay na kayo, umikangkan, nagtalaka. Amo maori nga bugkawang ka. Ngim ita, gapo ito dahito, kasi taga mapunuan akon. Baka may liuan akon takita mo. Na umaktira, kasi taga kinangiwat mo, hindi kaya sumardingan, amamang pay. Alala, padasam na guni pa lang, kita durabeng kan. Padasam na guni, konekta. Saan nga naguni man? Kapanak na ngalan ati, paso. Ken nalamis kan danon. Sa dimaras, nagprito ti kwa man. Datay dilis. Sa kana kong di pagsawsawan. Pana kong di salas. Yan, pamparak buyat TV. Tan? Shirley. Ginom kayo, di ka pailang mangan? Anak tumandam do. Oreda at pulot ako. Kumusta pa nagbasa? Okay lang. Nalpas mo assignment mo? Nalpas lata na. Tsak may concentrate no daduma ta. Sa okay lang sa ni nana. So nga daduma, panak ni balay dalulo. Sa jayak ng assignment. Napiyad yun, tao mangmangig ko. Oreda nagsardin. Apa may turod yun ka duraban no, hang pala sumardag. Nasakit man tinakam ko mang dongran ni Tinam. Sa nga rumbeng. Ngambarbarin ko nakabusat pagnakman na. Nakasayasayat ko ano na siya ti pa nangin sarita na. Tatat ko naman. Parimin nga ako. Kaya di bagbagak ba't kayong kuha na kasto ti pa mahayap. Kasto pa nagsarita. Di naman tarakid. Huwag nga. Awan sama tininanan. Adat a kwarto. Alam no nalpas mo tinag-assignment kamata sa kwarto mo. Tuyaklata nagbuyak TV. Kumusta man ti trabaho tang? Kumusta man ti pa nagbasak, di ba? Kumusta man ti pa nagtrabaho ma? Basta na'y adot na maawat nga matarimaan, pasaray matawan. Jay panagsweldom, no awan ti agpatarimaan, no awan trabaho di awan sweldom. Naan.
Ay daily aklat tanawa. Adaman trabaho ko nawan. Basta adak sadyay. Kung puro mabaling ko aramin din. Baga tawang kapsat ko. Tano adwa kami, dati lang ang trabaho yun. Baka no, santa kami nga may kantinaran dyan ka masagbayan. Apay di mo kahit agadi. Kastamot tan tibagi ni nanang. Ang samat agsikog na nalok magtibay. Baka awang pa yung interest yung mga ramid ti adin ko. Nabaybayanin na nang tibagina. Ay tang. Gapot na baybayanin na tatang nanang tibagina. Sakit bungangera. Awan ti panggip yung ag-chicks. Awan day tayo ti panunot ko anak. Gapot saan nga rumbeng dakes. Mangwataklan ti pagtaingan ti relasyon. Kaya na sino matimayat kanyak met? Lama? Grasa-grasa. Shoo. O, kas makita mo rin agbugo agad ni. Narikat ngamin ti trabaho nga mekaniko ya. Tang. Rikat. Ngayon no, amok nga udirin matibagik agad. Kayang-kaya mo. Kas lati mo matla mo nga kwa. Ngayon data pa iti besang kukayat kininanang mo eh. Ore ko mamat gumatang ti baro nga t-shirt ko. Ore ko mamat gumatang ti baro nga pantalon ko. Ano, baro nga sapatos ko. Adamat igatang na. Mapamot amin kong kuwanta sweldo. Diyan lang magpletek ti batbatik. Diyak madagsig-sigrilyo. Kinpasarimat gumatang ati inuman. Unngag peso. No dumawat iti masapulo ko nga kwarta di eskwela. Kakasi pa yung mapilpilit pa yung mangtid na imot. Kusla santa pa yung nagsidat na imas no kwan. Sa talag sidat na imas no kasusul doon ti maungto tilawas. Bala na. No kas pagarigan ta, agsalita kam to kinanang mo ta. No anjat masapul mo di eskwela, itid na nga dagos. Katsyak, oras ang manakmat kiti ang mga isip-siburo at adumat arawate. Aumat pangusorak di baro nga bado. Pangusorak di baro nga sapatos ko. Talyer, balay, talyer, malapapapana. Sa anak mat nga mahilig nga panagpaspasyar, taawari ni nanang mo, dito metlat tabalay, ti ayan na, karkaruba. Nakababay pa giti, nagkuyog kayo na, tatang. Puri mo't asawa mo, kasla maladabyanan mo na doon to. Gasalitak to ni nanang mo. Balbaliwan at ugali na. Balbaliwan na mading style na. Kan sana nga mabayan ti bagina. Sanang itulog ka kasta nga. Pero nga, nakalukluk mo yun. Data tinagsalita mi iti anak ko manong. Well, high school na manong bumalasita ni Shirley. Hindi may sangal daw manunemi ng susarek ko Italiel. Pare, kinunakanyak ni Pari Dudong kaduwak kada sikit aking kukoy ti Italiel. Dududwakam lang. Ngayon no, adot ti maubra, adot awat, mahayap kami kadagiti kwa freelancer nga mekaniko. Ape pare, nakita mo na ta kotse? Napintas sa kotse. Napintas mo di aking kotse. Sige, isot mo na ubra mo. Kaanot pa nakipanatoy. Idi rabi. Ubra ko manangim tumbigato ko nakmata. Tadi mat kumangganat na di aking kukwa. Napintas na aking kotse ko naman. Pintas siya. Ulan distibok na. Apay no, ulan distibok na napintasin. Basta napintas. Ala, tarimnam nga rin. Kailangan, umalpasin. Baka doon madamdaman, danton so. So nga rin, manong namit mo na nga inasikaso. So nung hasaan nga burok dito, kat nabayag sabat nga saan nga nadalusan nakarugrugi. Napintas nga agpay so itirwar at makarkarwasan siguro. Ngayon iti uneg, nakaw, ito na kita glatlatin kada
nabayagsamot nga saan nga nasutan si asyete nila ito. Managbaybay at aking kukwa. Kuno saan kit dinaam mo nga kita. Kuno nabayagan nga saan ng impan dito talyer. Inasikasok manong nemi kituray no magkarasa-grasa ako na mekanik ako gayon. Ini pinadas ko na tinesting manong jujut mo. Apo, one click. Mayate. Dadala pa ng kita timakin na manong nemi. Ito'y taramnag kat amu kong sakit. No narugit, sigurado. Gaputan narugit. Darat gapunan no ape ko tumiri. Nalusak, sakto wasop dyan ti asyete na. Kitak no adari kita na lokal nga kortornilyo. Kitak no adari kita na skin nga magsaya makwa. Masukatan nga partena. Awam basta dinalusak. Why? Saan ko mat kita dinisaag ti makina manong naming yung kinayak nga dinalusan ori saan kong inbaba. Agalas 10 nga tama nung naming di malpas ko. Napanak nagbunggura. Mabugwak man. Yung talaga madlaw mo lang nalanit. Asyete. Albasan pare. Albasan pare. Sudah dyan taking kukan eh. Sudah dyan. Napintas man kang peso. Bari ano tatip mo. Sige. Ma'am, good morning. Nalpasan. May pare Rodel ti nang tarimahan. Nali nga mekaniko reto. Hindi talyawak ba ng name nakiktot. Malasing ka. Ha? Amamunak, ma'am? Amamuka. Rodel? Sa karoon ni Rodel, imbaga ni paring Dodong. Di na malasin? Sa bagay, di ka mapalaw, no? Di na malasin. Medyo daming sinuktak tilangak eh. Dato lang yung buok ko. Sa natiagog ko. Di na pala malasin? Rose? Rose? Oh, kaya malasin ako. Sika ka din ni Rose? Wen, ni Rose. Kineskwalam ti high school. Kineraduaram ti high school. Kaano kami nga dato? Di ba naka di Amerika? Nakabakasyon na ka ron. Kaya kumusta matan di US Navy nga sawam? Awang kaming. Na? Awang kaming. Awang gayam. At the time yo, tikasid gan nga restaurant. Tiagbinida. Dodong, parang dodong ka no? Kaya na. Hanin. Kasto nga rawatan mo yun, nagrugit kami. Awang pagsukatan dito eh. Damat ka diya, kababain. Alan, kakaisulan nga nagkita ta. Kung ano, nalipatan na kon. Nalipatan ka din ha. Ngayon, tagat malagip ka, makikita ka nga rod. Wala personal, lipatan ka edad. Diyan ka po, awan po sa talagip kon. Sige, alis ka kayo mga makalipat. Kaya wala siya ka. Kaya alalisto ka nakalipat, imuno na ka nag-asawang siya. Di ba? Ano anak mo? Awan, di na napututan di asawa ng US Navy. Kadi. Mamanuha mit iting agden nata kanamin nga dati trabaho. US Navy nga ron. So, agden na kami di, ang kamot nga kasurutan, nga naan ka mga divorce. Basta. Ay, huwag kayo manugayam. Mano. Pari dodong mano ka no? Imbaga na. Oh, sige, times 2 na. Tip mo na nila duman, tip yo. Kakaiso na nga napanak ng irwar, nag-withdraw. Wow, thank you. Intayon, merienda. Mamisan tulaan yan. Intumbigan. Tap na may saganaan nyo. Sige, pare. Pari dodong. Aw lagi di ado nga awat matarimaan no bigat. Ito no bigat. O sige. Nasapsapan ng kastoy. I intend to a glance. Okay? Umay ka ito alain. Naglugan na ito ka natin kotse. Mayat madlangin. Sa kaya mo na mayatin.
Nagluganin man nung name pinandal. Wow, nagmahitander na. Naglaing ka nga talaga ng mekaniko, Rodel. Baka pati dadumang aramid kat nalaing ka. Ano nga dadumang aramid nga bagbagan? Manuputot mo. May sa. High school na eh. Kumusta man di makat mo? Ora na napindas mo lang. Dabyan na nga Rodel. Nakalukluk mo. Ay, kasta. Sige, ina ka Rodel. Itong bigat ha. Umay ka ito alain. Sige. Okay. Oh, sige. Sige, Rose. Ingat. Okay. See you tomorrow. Amom kayan, pare. Badlaw makras na ka. Amada. Akin na po na nagkarelasyon kami di adakam ti high school. Ana? Nanubiyam idi? Nanubiyam idi. Nalipata ko, di ko nalipata ko idi. Nalipata ka talaga. Opposite, panunot ko. Iso nga, ang dapat kaya di si Miplot at Agos ti panunot ko itay matmatak. Ang kasla saan nga iso. Medyo binaliwan na kang di agong na. Atong diris, hindi ko agad medyo lupad. Sa di buok na hanggang sa buok na idi. Ngayon iso, ni Rose. Naraman namin din. Nagibibig na lang yung saan kumot nga nakuha sa high school kang pala idi. Kasta. Sikat first love na. So first love mo. Hamat naman ko na nga first love. Nung dikat puppy love mo na. Ni bakit mo nga first love mo? Wala. First love ko idi. Ita nga rodan. Saan ko nga love? Loko ka. Di kasi nga langana. Sakit bungangera. Sos. Lalo ita. Nagdiborsyo dagayam ka da US Navy nga asawa na siya. Apay among nga nag-asawa ti kasi among nga nag-asawa. Damag ko lang. Malibot din nagradura kami di high school. Ita lang ka maning nakita kami. Pare, mayat na pasukan. Siyempre, $1 ti kwarta na. Kadi, kiruin. Asawa ti US Navy. Idi nakabakasyon lang. Baka anda trabaho na di Amerika. Kabayat nga nakabakasyon. Ikam. Pare, hanggang kaskarina eh. Madlaw ko si kakayat na ka. Pag pinustahan ta, pare Rodel, makaraman ka. Naraman ng itan. Ti, papi love mo. Idadak at ti high school. Anong name kabigatan na imayan kat nakatuitid na kanya? Oh, panalom mo, sapatos mo, t-shirt mo, kalugong mo. Binatan ko amin di kito para keng ka. Apay naramid mo. Bonus po may laing, panang tarimamon ti kutsek, kat nagpintas, nagmayat, ginaglaing ka. Dinakan samat among isistirin ti asawan. Kaya nga, gabat ang mekaniko, halamat nga nasket nga pintas nga arwatan. Hana, baka no, hanak igat katangir ka sa pulam. Tsak mo nagsapsapul eh. Doon ta papanam, di ka agarawat ng gusto. O matpapapanak. Kaya itatada papanam, di iarwatan ka. Papaya, ramindam di kastoy. Amom nalipatan kayo din. Ngayon iti panagamamuta, panagkita tamanin. Kasla nagsubli na di, naganos nga riknak keng ka. Napiyakin ka Tanawaya ka, siyak nga ron. Okay lang. Itamid lang ang bakasyon na. Kaya nung nagsubli ako sa Amerika, di awanin. Hindayan. Ay ba mo ka tuwang? Dodong, pare Dodong, tayon. Yung kaya rawat bigitan Ano? Ang kahit ko isot arwatam, isibrum. Alan takitak man ti dati agwapom. Ako kati pagdigusam nita. Sige, agdigo sa karat. Oray na. Dati pagahim, cooking ka, Ito, mangmanglo.
Pabanglo kamit Sige. Pinugusto ak man. Kadeta Ito talaga nga nagdigos sa gusto. Alpasan na, si bro ko nagitintad na sak nagkipis diya. Wow! Pari Rodel! Nagwapo ka. May bagay una na gitarwato ma. Sana all. Bawang tigatagang kantumat. Hangunak lang na dyan. Sana all. Tigatagang kantumat. Una yung tagkundulat ang akwartan. Kasi kanto gubatangin. Ito agad talaga inarantak nga ginatangan. Ingatangak. Mahit mo namin size, di ba? Kita mo kitahan nalayingak nga mangkarkulot size mo. Baka ada sa mo nga amot size na. Na? Baka ada hamo amo nga size ko. Dadya ko, dadi dating asawa, sut da among ti size na. Tidog la, Amerikano nga at tidog ng ludoy. Namin pinas mo lang ti Pilipino. Ori batit na tibker. Haka pinakaraman ti Pilipino? Baka maramanak to. Ang angaw laang manong nemi para kanyak ngam saan nga nagbalin nga ang angaw. Gamot ako na kanyak manong nemi. Umay kanto di balay ko. Itong rabi. Alan, taidad kuntok yung kati kwarta sa diyay. Ikanak ti kwarta? Uy. Dulyar, si kanto magpasok din. Abalin? Orayan ka. Dari ti address ko. Ito. Nalakamid lang sa pulin nito eh. Hamo makit kita nga balay? Aman. Sila makit malablabsag no ko. Dari balay ko. Nagdakkel. Dahil yung asawa kini, binaraya nagdakkel dito sa Pilipinas. Napanggamila nagyan sa di Amerika. Sino ka nagyan? Kaya malatamang bambantay nga parang mangdaldarus. Ang mga dito, may kaslan ka rin dito mga dati Amerika. Agbalay dat nakapinpinta sa nakadakdak sa Pilipinas sa Talawan. Kasat na pasama. Takuro di asawa ka eh. Sino ka doon nga rin sa dyan ita? Sisyak. Pumano mo dito caretaker? Di mayuduma. Umay na ko nagtalus ka dyan. Tantandanak mo dlata. May kawain. Sige. Maya. Pesa. Uy, namaya. Nagawidak manong nemi dito'y balay akas nga inarwat ko ret kabarbaro nga ruwatek nginted manong nemi ni Rose. Ili makita na ti asawa. Apa, sino masapul mo? Sino ka? Uy, di na malasin? Rodel! Sik! Hala! Nangalalaam ka na naging katabutan ng patang gusto. Ha? Gimata ka? Gimata ka sa mga magpagkaanyak? Talnakan? Talna ka? Apin nga gimata ka sa mga magpagkaanyak? Tisuldong! Isupi ko manet. Manudet. Ato laki det. Nangilalaki di. Talnakan! Saan nga siya tagimata? Sino gimata nga ron? Dati nga ka-school laki di high school. Nagbakasyon. Immediately nagpatarimaan. Katkas bonus na kanya, ang gatangan naktikas ito yung arawatan. Gabutan na pintas pa ng trabaho ka rin di kotsena. Oh, ang pinalawag kang gatami. Ang pinig ka na ka. Kit bonus ko nga ron, tamo gusto na di trabaho. Ang anak mahang kumatalang ko ang kumatan nga katata kinayat na isuot ko. Di yan na panak di langat, ang isuot ko. Di, mas. Oh, abay kas na pa ng ginap kanya. Ang mga mat no kurso nada na ka. Nakaluto kayo? Oo, pa nagluto. Shirley, nang, sigat mo pa nagluto. Ano umahaod na obrak? Gagluto, mabisang ganun tatang mo.
Sige, sukatak lang. Ada papanag. Papanam? Ada papanam mi kinitudong. Papanan nyo? Basta ada papanam mi. Yan tangi, umot pa'y naluto, di mapanag kam lang mga anta, karinderya, marin mo uminom. Nagrubuhatak man ang nimi, ti kabarbaro pa yung nabit, kasang ko pa nga nausar nga arwaten, tinusar ko. Kada diyan madla ginatang na, manong nimi, itinusar ko nga sapatos. Ganti pantalon. Dahil ang t-shirt, sinuktak man. Kalpasan nga nakatigo sa ka. Kalpasan na, najiintid na nga magmanglo. Hindi rumuhara kiti kwarto. Ananta na banglo? Siya. Kastat mapanin ti karindari o mapanuminom? Kastat ka banglom? Aligat mo agtali na edak lang, agat asyete, kada agat grasa. Aligat mo sanak ba't agpurma akas to. Adan sagat purma ama. Nadya hawayana nga, nagtadking ka, nagtakwa, arwatem, suti mapapanam? Ay, mauma ka talaga kinangiwat mo, kinabubungeram, iso nga tita ka, ay! Rodel! Padasan na kaliputan, makitam! Padasan na kaliputan! Nagsardengak man. Ana na? Maaramid ko. Aminek. Takitang mantalangam. Ori mo siya sino nga lalaki agsapol ti sa bali. Itakasat langan at asawa. Gabyana. Padasan, mamatayan ka. Mamatayan kayo. Saan ko ngintal talek manong ni? Sinakaya akong ti motorsiklo. Damat motorsiklo. Sa service ko. Nabana ko manong name ti address ti balay ni Rose. At tao ti sango manong. Nagturbaylag. Sino da ka di sir? Rodel ko naman. At appointment ko kini Rose. Sige sir. Sige na tikat kaduanan to eh. Umigdaldalos. What sir? Ano obra na? Naglututo. Dakano sa ngaili na. Sige kami ni baganang sa ngaili na. So tagluto? Naling nagluto sir. Dahil mas luto na. Dahil ang arti trabaho na dyan Amerika. Ada restaurant na sa dyan. Kasta. Di sumrekak manong nimi maalang ab ko tinaimas nga aya mo. Wow. Galing mo. Uy, adakan. Takon. Imasideg sa nakinarakop man. Nagdumugak mit kini inamalak dagitintayan ng bibig na. I love you, Rodel. Nagsublit yung riknak ngayat kang kaidi. Numampay na ganos nga ayat. Gamitan, natib kang ngayat. Sayang ang daan akong tiyasawa. Kore rin divorce na katisawa. Itala bakasyon ko. Di mo kayan? Umiyang ka ita. Ito naman minsan na rabi, makalawas. Mabaling ka di? Ayaten nak, ito unos ti makalawas. Sagling kong pag-ibig? Siguro. Ano dyan ti bar? Agpili ka na kahit mong inumin. Ituloy ko tagluto. Sa tanto, agsango nga mangan, nga uminom, and then, mapantanton sa dya kwarto. Kabay lang tagpatpatnan. Nakakondisyon ka. Saan nga naskan pa yung kondisyon na kung siya. Dagos nga. Manong name saan ko nga pinanunot nga ti amin ket basol. Mababalo nakadi nga rot manong name. Nung kasi jamat abong nga ngera ket labya na ti asawa. Nga nabayagin nga saan kam nga nag-sex. Hidin to tadatoy ti maguna nga papilhab ko manong name. Nga idi ket aging ganang laing ti age. Ida ket nakalaplapsat nga babae. Mawaw akasmet iti panakawaw ko.
Nangan kami, minum kami, nagpulutan kami, aging ganda kami iti unek ti siled, manon nemi nga gab-gab. Madlaw ko nga talaga nga mawaw ni Rus. Agasmet iti panakawaw ko. Inaramid ko ti amin manon nemi ket idi tati umuna agon daway nga maigkaman na. Rodel, nalukmig. Di asawag idi ket kantiway nga nakutong. Di namat maisar amin. Ngem daytoy, isagad mo ha. Kursunadak daytoy kinatangkin na, kinalukmig na, kinapudot na. Pasok mo na, Rodel. Kadagpaiso anong name. Map na, kan map na kakmig. Map na kami nga doon. Kinarantak mo anong name, nga inidip ti cellphone ko, tapno saan nga makatawag ti sa sino mga tumawag. Halos nagpatpat na kami na. Tinakon, ado di kitin sa ganak nga yawin mo. Anak ka mga awin. Ebidensya di kita. Nanahan niya ko man o mamo ni misis mo. Sikapit ko na nga dabya na isunan. Di na mong istameran ti bagina. Kinuman gayan. Pabulsa naman o name. Nga, tamano na ito eh. Hala na ka dun. Ikam dulatan ni bakat mo tapnog talnan. Mawatan ng tumadlatan. Nagato na eh. Hindi na nawatan mo. Napiksa din negosyo sa Jaya, California. Ananok ti kwarta no, umat mang karak sa kanya. Rodel, nok bakasyon ha. Kastoy ha. Dinak palang arot alain. Si asawa ka matlo. Manong nemi, ginamatak ti dakulap ti asawa. Datoy. No di mo kaya't nga ipamilmil ko kayong kada ito. Ipapatpit ko. Dada. Kita mo na niya. Dolyar? O, bilangan mo. Sa ngaribo nga dolyar? Tapos nagsarding nga. Ha? No, siya pa nagsarding. Ipamilmil ko kayong kada. Ipamilmil ko. Nagriri ka pa lang? Isarding mo ti kinabungangeram, kinangiwat mo. Agpakutong naman. Kabuka dita, kastoy ako ni Sunga. Kaya, mamangamit no, isukat na ko. Dolyar ko naman. Awan di kanto isukat. Haka ito panawan ka ni Shirley. Grasya dito. Isa na lang na siyempre, anda kasukat na. Sinuriti nga babae. Papilab ko hindi. Idadakam ti high school. Di asawa na ngay. Diborsyada. Kasanon no, alaan na ka dyan. Sangkon to nga pulos nga ramitan data. Basta agbalbaliw kan. Ikatay mo ti kinabog nga ngiram. Salam. Agpakutong ka, paislim ka. Pasublyon ti dati nga langam. Kaso ano ko, Rod? Kaya isungar inik kang katkwarta. Tapos aramatan. Payat ka? Unamati ka. Anak ng isuksukat uwain, paspusukutan ka lang. Basta laki nagbalbaliw ka. Saan kang nagbungbong nga rin, ang iwiwat, sublyon ti dati. Nakamat nga dati ang kastigan. Sige, kasanot ka bayag na. Makalawas lang. Nagsumli sa Amerika. So, nga awanak dito, dak sa jay talyer, o saan kat adak sa jay ayan na, ang ka nagririri. Makalawas lang. Nagalawas nga peso manong nemi, nga saan nga nagbungbunga nga pa'y, bungbunga ngera ti asawa. Naramid na peso manong nemi, di masadag, iti mabalin ng asidgan, tapos ti alis ito nga, lumag-an iso na.
agbawas iti kilo no agbawas iti weight. Narami na ba't deta? Makalawas. Dapat ka din nagbaliwan na tasan ba't na nagbungbunga ng era? Tang, kuna ni Shelly. Apa anak? Mayat man. Nabayagan nga saan kung nga nangiti panagniwat ni nanang. No makisalitang kit nagsayaan. Anat intan mo king kuha na? Inakaktidulyar. Na? Kang gamit lang kanto pasublan na tayo gumatang ka rito ko. Napipilas nga rawat manak. Ala, sino mamangtid kang kadulyar? Makalawas lang ito. Awang pagdanagam. Saan kaya panahon kininanang mo? Nang runan, itutuloy yan ni nanang mo tagbalbaliw. Ken, sublian na ti dating adangana. Tap nilikas ta, kat makaaramid kam tumaten ti ading mo. Idagpakadan manon nemi ni Rose. Nakita na timarem di kitilawana. Maililiw akto ken ka. Di ka na yun bakasyon. Di mo maaramid ti maminto at ti makatawan. Maminsan lang ti makatawan. Next year tumanin. Iti manong alawas, makabulan. No kumaidi ta sang-sangpat ko kadi so pa nakakita king ka di nakabulan na kuma. Sige. Nadamat cellphone. Tawagan ka no may liwag. Basta pauwitan ako men. Nakadot na ko king kan. Ewan gayam, pagkikit-kitam na di balay. Dagumatang ilakon. Dakat pagpapakasyonam no. Takar na duhay. Yung bayam. Apay, sang nyo nagbingayan? Kinilakay mo? Nagbingay kami ang kwak dito. Sabat ng taga-Pilipinas si Suna. So nga, sakta ng balin nga. Sakta king ko kayo. Paupaam. Dakat mga ito mga upa. Isapul ko Basta lagi dahan doon. Ilan di kita ko. Makita at mangupang ako. Nga mo dang ikay. Sige. Tapos no, kumit kita tikbalay mo, kabayatan nga ako. Naging narakop kami, tinairot sa nabayagan naglanang na kinibibig mi. Inakon, thank you. Iti makalawas no panang paragsak mo kanya. My batchmate, my puppy love, my first love. Bye-bye. Ingat.